lang mga katimar, best ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest nating mga posts. Hello mga katimar best, today is day 51 na ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa paso. At sa mga hindi pa po nakaka-join sa aming pag-giveaway promo ng Team Harvest Channel, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join. At pwede nyo rin i-click yung link doon sa description box. So tara, let's go! Hello mga ka-Team Harvest! Today is day 51 na ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa paso. At kung makikita nyo yung ating sunflower, ayan, talagang napakalaki na niya. Almost 1.25 meters na ang kanyang height. At kung makikita nyo naman ang kanyang flower buds, meron na siyang buko. Ayan o, buko. Hindi yan buko. Ayan yung flower buds, no? So, napakaganda na talaga. At hinihintay na lang po natin na lumaki ang kanyang flower buds para lumabas na ang kanyang bulaklak. Yun yung matagal nating pinakahintay at para na rin may manalo sa ating pag-giveaway promo. So, ayan mga guys, ngayong araw na ito, hindi na tayo magdidilig kasi kahapon diniligan ko na siya. Dahil yung 2 inch ng kanyang soil is at natuyo na talaga. Dahil sa sobrang init kahapon, talagang matindi yung sikat ng araw. Well anyway, okay naman yun sa ating sunflower. So ang kailangan lang po natin sa sunflower is huwag po siyang matutuyan para hindi po siya ma-stress. So sa mga mag-aalaga ng sunflower, pag ganitong age na ay mas lumalakas na siyang kumonsumo ng tubig. So titignan nyo po yung soil, yung topsoil nyo, kung 1 or 2 inches ng soil nyo is tuyo na, kailangan nyo nang magdilig. So ngayong araw na ito mga guys, medyo makulimlim. Sana umaraw para magmatuwa itong ating sunflower ulit. Dahil kahapon, tuwang-tuwa ito. Well anyway, sana umaraw pa rin para mas lumaki yung ating flower. So yan lang naman kasi ang gustong-gusto nitong sunflower na to. Maarawan siya. Pero yung init naman natin dito sa Pilipinas, kayang-kaya nitong sunflower. Hindi naman katulad nung sa Middle East na sobrang init talaga. Well anyway, wag po kayong mag-aalala at kung mainit dito sa Pilipinas, kayang-kaya po yan ang ating sunflower. So ayun mga guys, that's it for today. At ang letter of the day natin ay letter... So ayan mga guys, tandaan nyo lang po yung letter na yan dahil magagamit nyo po yan sa ating pag-giveaway promo. Yung grand pag-giveaway promo. So ayun mga guys, that's it for today. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating sunflower series. And I hope na na-inspire ko po kayo magtanim ng sunflower. At sa mga bago po na makakapanood po ng ating sunflower series, ang sunflower series po is a daily vlogs ni Kuya Aaron kung paano po magtanim ng sunflower sa paso mula sa buto hanggang flowering stage. Araw-araw ay makikita nyo yung progress nitong halaman na ito, kung paano po siya lumaki. Wala pong script at wala pong nakahandang ready na may bulaklak na yung adult na sunflower plant. Ito po ay nasa early stage na ng flowering stage, no? So soon ay mamumulaklak na ito. Anything can happen, pwedeng maunahan tayo ng kapitbahay mag-harvest nito. So sana naman, wag naman po, no? At ang purpose po ng video nito is maka-inspire tayo ng mga millennials na magtanim din ng sunflower. So ayan mga guys, magkita-kits ulit tayo bukas and hope to see you on our next vlog.